Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayong araw na to'y magluluto tayo ng beef tinola. At ito yung kumpletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Umpisahan na natin ito. Mag-iinit lang tayo ng mantika sa isang pressure cooker. At pagkatapos, ay igigisa na natin dito yung bawang. Ilalagay din natin kaagad dito yung sibuyas. Haluin lang natin ito. At igisa lang natin ito ng mga 30 seconds. Pagkatapos, ihahalo na rin natin dito yung luya. Itutuloy lang natin ang paggisa hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. Pagkatapos, ay ilalagay na natin dito yung karne ng baka. At ang gamit kong parte dito ay yung beef chuck o yung tinatawag nating paypay. Lutuin lang natin ito hanggang sa mag-brown na yung baka. Ngayon naman ay maglalagay lang tayo dito ng beef broth. Pati na rin ng tubig. At papabayaan lang natin kumulo ito. Kung wala kayong beef broth, pwede kayong gumamit ng tubig lang. Lalagyan natin ito ng beef cube para mas lumasa. At kapag kumulo na, ready na tayo. Tatakpan lang natin itong ating pressure cooker. At umpisa na nating palambutin yung baka. Ipi-pressure cook lang natin ito ng 40 minutes. Makara ng 40 minutes o 40 minuto. Napakalambot na ng baka na to, sigurado. Isa sa mga dahilan kung bakit ako gumagamit ng pressure cooker ay para mapabilis yung pagluto ng karne at para mapalambot ito kagad. Kung gagawin natin ito ng mano-mano o manual, aabutin tayo ng 2 hanggang 2.5 oras. Ngayong ready na yung karne ng baka, ilagay na natin dito yung papaya. Kung walang papaya, pwede kayong gumamit dito ng sayote. At ipagsama na rin natin dito yung sili. Gumagamit ako ng siling haba sa pagluto ng ating beef tinola. Pero optional ingredient lang ito. Itutuloy lang natin ang pagluto ng 8 hanggang 10 minuto. At sa puntong ito, handa na tayo para lagyan to ng seasoning. Titimplahan na natin. Lalagyan lang natin ito ng ground black pepper at ng patis. Nasa sa inyo kung gaano karaming patis ang ilalagay. Haluin lang natin ito. Ilagay na natin dito yung spinach. Pero kung meron kayong dahon ng malunggay o dahon ng sili, mas maganda na yun yung gagamitin ninyo. Pwede na nating patayin yung apoy at pabayaan na natin yung residual heat o yung natirang init sa sabaw ang magluto dito. At iserve na natin ito.
Maraming salamat sa pagnood nitong ating beef tinola video. Sana'y may natutunan na naman kayong bago. Kung meron kayong mga katanungan, mungkahi, o kung gusto niyo ibahagi yung inyong kaalaman kung paano ninyo ginagawa itong beef tinola, mag-comment lang kayo sa ating comment section. Huwag nyo rin sanang kalimutang i-like itong ating video. At para ma-notify kayo agad kung may bago tayong video na in-upload, mag-subscribe lang kayo dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Ito na ang ating beef tinola. Tara! Kain na tayo!